Sa pong magandang umaga sa bawat isa, mga kapatid. Ito sa Bulino at isa nga pong kagalakan at privilegyo na makasama kayo at kasamang magbulay-bulay ng salita ng ating Diyos. Tulay nga na mag-init ang inyong pagtanggap at ang lalo na yung panambangan sa oras pong ito. Salamat sa Diyos sa gawain niya. Pero bago tayo mag-umpisa ay manalangin po muna tayo. O aming Diyos, aming Ama sa langit, tunay nga na kayo'y mabuti. At nakikita namin ang inyong kabutihan sa aming buhay at sa aming kapaligiran. Salamat aming Diyos sa mga biyaya mo, sa patnubay sa amin, sa pamagitan ng inyong salita, at sa mga material na pangangailangan na ipinagkaloob. Salamat aming Diyos sa lahat ng mga bagay niya. At ngayon po ay mag-aaral kami sa inyong salita. Tulungan niyo po kami. Ang inyong pong tagapagsalita ay hindi karapat-dapat sa gawain na yan. Sapagkat kayo lamang ang sufisyente sa gawain na yan. Nawa sa aming gagawin ay kayo po ang maitanghal. Kayo po ang kakilain. At lahat na ito'y tumungo sa iyong katakilan at karangalan. At tumuwa po na may kalakasan ng banal na Espiritu sa aming kalagitnaan. In Jesus' name we pray. Amen. Tayo po'y mag-aaral at magpapatuloy sa aklat ng ang mga narato, Ecclesiastes. At tayo po ay nasa chapter 4 ng huli tayong nagkulay dito at pinag-aralan natin ang tungkol sa mga unang talata tungkol sa injustice. Napag-aralan naman natin yung mga ibang bagay na ipinahayag ni Solomon sa mga naunang kapitulo na sinabi niya na walang kabuluhan ng buhay sa sanlibutan kapag hindi kasama ang Diyos. At hindi nakita ni Solomon ang kahulugan ng buhay at tunay na kasiyahan sa karunungan o kaalaman, sa alak, sa karangyaan, at sa babae. Alalahanin natin, mga 1,000 ang asawa at concubine ni Solomon. Hindi rin niya nakita sa entertainment, katatawanan, sa mga awitin, bagamat may kakayanan siya ng command performance sa mga gawain na yan. At sinabi niya, ito'y walang kabuluhan. At nagpatuloy siya sa obserbasyon sa buhay. Tiningnan niya yung mga events of life o mga kaganapan na nangyayari sa ating mga buhay-buhay. Pagpapanganak, may panahon ng pag-iyak, may panahon ng rejoicing. At ito'y nakita niya na itinadhana ng Diyos. Ito'y hindi aksidente lamang. At kung ako'y narito sa inyong harapan, ito'y hindi rin aksidente na ako'y narito sa inyong kalagitnaan. Ipinapahayag din dito na ang Diyos ay soberano at dapat lamang sambahin at takilan. Siya ay hari. Si Yahweh ay hari. Kaya nga sabi niya, there is an appointed time for everything. And there is a time for every event under heaven. Sa bawat bagay ay may kapanamunan at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. God is sovereign sa lahat ng bagay. At sa pagpapatuloy nga, nasa Ecclesiastes chapter 4 tayo, na nung una ay ipinahayag yung realidad ng injustice. Na tunay nga na nararanasan natin o nakikita natin na merong injustice dito sa sanlibutan.
At ipinahayag na nga na ito ay dahil sa pagpasok ng kasalanan sa sanlibutan. Kung tutusin ang unang injustice, itagtag ko lang yung nangyara kay Cain at kay Abel. Diba? Pinaslam ni Cain si Abel. Pero yan naman ay nagkaroon ng katarungan sapagkat ginawang palaboy ng Panginoon si Cain. Maski ang Panginoong Jesus ay nakaranas din ng injustice sapagkat siya ay inakusahan ng kamalian at napako sa krus. Eh, hindi na tayo lalayo kung titingnan natin sa ating bayan. Yung mga drug lord, ikinunog sa bilibid, pero mga ilang taon din nakapagnegosyo. May mga bantay na, nasa kulungan na, eh, nagnegosyo pa rin. Eh, salamat din sa kasalukuyang pamahalaan, eh, ito ay nabigyan na rin ng katarungan. At sa biyaya ng Diyos, Diyos lamang ang lahat ng may gawa niya. At nahadlangan na ang mga gawain na ito. Kaya, panalangin natin ang ating pamahalaan sa mga reformang ginagawa. Ngayon, dito sa verse 4, sa chapter 4 na ating tatalakayin, ay pansinin natin ang mga talatang ito. Isa natin sa verse 4 hanggang verse 12. Sa Ecclesiastes chapter 4, verse 4 hanggang verse 12. Sabi dito, nakita ko rin ang tao'y nagpapakapagod upang mahigitan ang kanyang kapwa. Ngunit ito man ay walang kabuluhan, tulad lang ng paghahabol sa hangin. Sinabi nilang mamang lamang ang maghahalukit ng kamay at magpapakamatay sa gutom. Ngunit mas mabuti pa ang isang dakot na may katahimikan kaysa dalawang dakot ng pagpapakapagod at paghahabol sa hangin. Mayroon pang ibang mga bagay sa mundong ito na nakita kong wala ng kabuluhan. Ang isang taong nag-iisa sa buhay, walang kaibigan, ni kamag-anak, ngunit walang tigil sa pagtatrabaho. Wala siyang kasiyahan, ni hindi niya tinatanong sa sarili kung kanino mauuwi ang kanyang pinagmamahalan. Ito man ay walang kabuluhan, isang miserable pamumuhay. Verse 9, ang dalawa ay mabuti kaysa isa, mas marami ang buga ng anumang gagawin nila. Kapag nabuwal ang isa, maitatayo siya ng kanyang kasama. Kawawa ang nag-iisa sapagkat walang tutulong sa kanya kapag siya ay nabuwal. Kung malamig ang panahon, maaari silang magtabi sa higaan upang parehong mainitan. Ngunit saan siya kukuha ng init kung nag-iisa siya? Kung ang nag-iisa ay maaaring magtagumpay laban sa isa, lalo na ang dalawa. Ang lubid na may tatlong pilipit na hibla ay hindi agad mananagot. Yan ang dito natin pagtutuunan ng pansin ng pag-aaral natin. Eh dito may preparatory observation si Solomon sa buhay at ito'y tumungo sa isang major point na nag-umpisa sa verse 9 hanggang verse 12. Dito, makikita natin sa ating binasa ang uri ng tao. Ipinapakita niya na may nagsusumikap sa buhay. Yan naman yung magandang gawain na magsusumikap sa buhay. Pero, ang pagsusumikap niya ay para lamang mahigitan o manampasan ang achievement ng kanyang kapwa-tao. Maari ito'y kamag-anak niya, kapitbahay, o kaibigan. Yun ang kanyang motivasyon. Angatan ang kanyang kapwa. Alam niyo, dati may naalala kong mga comedy skit o mga panaborin na
pinapanood ito, mga aking pelikula o TV, hindi ko lang maalala, no? Na mayroong dalawang magkapitbahay. At sila'y nagpapayabangan sa bawat isa. Dalawang kapitbahay ito, magkatabing bahay. Na sa oras ng pananghalian, yung asawa ay sisigaw, "Honey, kumain na tayo. Ang sarap ng ulam." Tapos tatabi pa sa bintana, "Lechon ang ulam." Kasi nandito yung bahay ng kapitbahay, malapit eh. Eh di siyempre, naririnig ng kapitbahay yun, "Lechon ha." Tatawag naman, later tatawag naman siya, sisigawan din niya ang asama niya. Ito yung katabing bahay, "Honey, kakain na tayo. Ang ulam natin ay morpon." Tatapag pa rin sa bintana. At may pansit pa at max fried chicken. So nagpapayabangan yan. Dalawang magkapit bahay. O kaya naman, may eksena naman, bumili yung kapit bahay ng second hand car. At tapos nakita to ng katabing bahay. Aba, may kurki na si paring ano ha. Teka nga, ako rin. Isikap din ako para makabili ng kotse. Mga ilang araw, bumili ng brand new car. Tapos pinas-forward yung eksena nung pelikula. Nakita naman nung nakabili ng bagong sasakyan, palay ayos naman itong kapitbahay dito ng sasakyan niya. Kasi second hand, siragin. Medyo nangungutya siya. "Mare, ano ba ang problema ng sasakyan mo?" "Ito, sira eh." "O, yan ang hirap na second hand eh." "O, di nangungutya siya, no?" Fast forward naman, isang eksena naman, eh yung sasakyan naman na bago, binaltak, hinatap, na-reposes. Eh pumunta na naman yung, "Pare, ano nangyayari sa inyo?" "Kaya pare, bakit?" "Eh, ni-reposes na ng financing, hindi ako nakabayad eh." So, ganun ang, eh ito'y tutusin, realidad ito sa buhay. Na yung tao nagsisikap, umangat sa buhay, dahil naiinggit siya sa kapitbahay, sa kapwa, at pwede rin mangyari ito sa isang iglesia. Walang kabuluhan magkaroon ng maundad na buhay dahil lamang sa layunin ng inggit sa kapwa. Kaya ito'y isa na rin leksyon natin sa panimula. Pwede nating tanungin ang bawat isa, eh ano ba ang layunin mo sa iyong naising maunlad na buhay? Ito ba'y layunin mo mahigitan ang iyong kapwa? O kamag-anak? Kasi uso rin yan sa mga kamag-anak. May inggitan din yan. May naranasan ko rin yan sa pamilya. No? Yan bang iyong layunin? O kaibigan mo? Laging sa kwentuhan, nagyayabang. O rin, balang araw, yayabangan ang inggitan. Magsisikap ako. Kaya ito'y panawagan na magsiyasa tayo sa ating sarili kung ano yung mga layunin natin sa ating pamumuhay. At isa pang pwede nating idagdag dyan, ang isang taong masipag na umuunlad sa kanyang gawain at kabuhayan ay pinagmumulan talaga ng inggit ng kanyang kapitbahay o kaibigan. Sabi nga eh, pag ang puno ay mabunga, ito'y pinupukul. At yan ay realidad rin sa ating pamumuhay. Kaya nga sabi sa Proverbs chapter 14 verse 13, ang isip na iwasay ay nagpapahaba ng buhay, ngunit ang kapusukan ay nagbibigay ng kapahamakan. Pero sa English, a tranquil heart is life to the body. Nagbibigay ng buhay. Yung mapayapa, but passion, yung masiting inggit, pwede natin sabihin gano'n, is rottenness to the bones. Or, sa ibang translasyon, sa New King James Version, but envy is rottenness to the bones.
sabihin, eh, nagubulok ang iyong saloobin. Yan. At sabi pa nga sa James chapter 3, verse 16, and for where jealousy and selfish ambition exist, there is disorder and every evil thing. Sapagkat saan man nagahari ang inggit at makasariling hangarin, nagahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. Eh, nangyari din yan sa Panginoong Hesus. Nainggit ang mga Pariseo sa kanya. Anong sabi ng Pariseo? Ipapatay natin yan. Hindi ba yan itama nga sa ating binasa? Ito'y nagdulot sa masamang gawain. Yan ang unang klase ng isang tao, no? Na may layunin na masasabi natin makasarili. Pansariling kapakanan. Ang susunod naman, eh isang workaholic at isa naman na tinatawag na tamad. Sabi dito, mayroon pang sabi dito, nakita ko rin ang tao ay nagpapakapagod upang mahigitan ang kanyang kapwa. Ngunit ito man ay walang kaguluhan. Tulad lang ang pag-apol sa amin. Sinabi nila, mangmang lamang ang naghahalukip-kip ng kamay at nagpapakamatay sa buko. Sabi nga, ngunit mas mabuti pa ang isang takot na ang may katahimikan kaysa dalawang takot ng pagpapagod. Mayroon pang ibang mga bagay sa mundong ito na nakita kong walang kabuluhan. Ang isang tao na nag-iisa sa buhay, walang kaibigan ni kapag-anak, ngunit walang tigil sa pagkatrabaho, wala siyang kasiyahan. Hindi niya tinatanong sa sarili kung kanino mauwi ang kanyang pinagpapaguran. Ito man ay walang kabuluhan. Ito na nga yung workaholic. O itong workaholic, eh pwede rin maging loner o tinatawag natin ng mga self-sufficient na tao. Yan. Yan yung mga kategorya na yan. Itong workaholic, eh trabaho lang na trabaho. Trabaho na trabaho. Ang layunin, kumita ng pera. Kumita ng kumita. Siguro naalala niyo yung istorya ni Ebenezer Scrooge. Ito yung pagdating na Disyembre, eh, lagi na lang pinapalabas yan, eh, si Ebenezer Scrooge. Trabaho na trabaho, malupit sa kanyang mga manggagawa, hindi nagpapasweldo ng sapat, gusto kumita ng limpa na sa labi. Eh, sabi dito, may ganyang mga tao. Isa na ang mapupunta yan. Tapos, ang masaklap pa niyan, marami kang pera, kuripot ka naman. Kuripot. Masaklap ano? Dami mong pera, oh. Pero ang tamay mo naman, nakatikom. Kuripot. Hindi man lang maunat, talagang hirap po dati. Yung kamay mo, talagang naglalaban para maunat yung kamay mo. So, may ganyang mga tao. At ang tendency mo nga dyan, eh, maging loner ka. Loner. Na-isolate mo sarili mo. Gaya nga nung palabas na si Ebenezer Scrooge. Pero meron din namang tamad. May tamad na takot eh. Sabi nila, nandito kami para, sabi nga ni Socrates, isang philosopher to eh. May tao na para mabuhay, para silang mabuhay, and kailangan kumain at uminom. At ganun lamang, para mabuhay, kumain, uminom. Kumain, uminom. Eh sabi niya, walang pinagkaiba sa hayop. Diba ang hayop, kumain, uminom, kumain, uminom. Pero, ang tao, ang tunay na tao, sabi niya, yung may halaga, eh, o nga, para mabuhay, kumain, uminom, ngunit, siya'y may layunin na nais niyang magampanan. May layunin siya.
isang layunin na noble, sabihin, dakilat, a noble purpose, isang layunin na mahalaga. E sa mga Kristiyano, bilang mga tao ng Diyos, ang layunin natin ay itaguyod ang kaharian ng Panginoon, ipahayag ang Ebanghelyo. At kung ikaw ay nasa Kristo, ikaw ay nasumpungan sa Panginoong Hesus, ang bunga niyan ay mabuting luma. Di po ba? Yun ang layunin na ng isang tao ng Diyos, mabuting luma. Siguro naman, alam niyo na, yung mabuting gawa niya ay hindi para makaabot kayo sa langit. Yan ay bunga ng inyong pananampalataya. So, meron ka ng dakilang layunin. Hindi lang parang kumain at uminom, ikaw ay may ginagampanan na layunin sa buhay na inaalay mo sa Panginoon. So, ito pong workaholic, kung titingnan natin, pansariling kapakanan. Yung workaholic, maaaring pwedeng tinatawag na loner. Loner na tayo. Mag-isa lamang yun lagi. Ina-isolate ang sarili niya. Kung naalala niyo yung story ni Ebenezer Scrooge, ganyan yung tao mo. Trabaho, uwi ng bahay, nakain na lang na sopas, dahil natitipid, mayaman na, natitipid pa, no? Ganun na lamang ang ibot ng buhay niya. Ngayon, meron din yung mga tamad. Siguro, alam niyo na yung ang ilustrasyon natin ng tamad, si Juan Tamad. Nag-iintay ng bunga ng bayan para makakain. Ito mga tamad, sarili rin ang kapakanan ng iniisip niya. Ayaw magpagod, ayaw magbanat ng buto, ayaw maarawan. Sarili lang niya yung iniisip niya. Narinig nga akong kabataan . Parang puso na rin ko . Sir, di na baling walang trabaho. Hindi naman ako pagod. Kabataan. Kali walang trabaho, di naman ako pagod. Ang ganda, no? Ng mga statement kayo, no? Ngayon, itong mga preparatory points, inilatag ni Solomon. Sapagkat dito, ipinapakita yung being a loner, self-sufficient. Actually, self-sufficient, talagang isang ano rin po isang salita na walang katotohanan, being self-sufficient. Sapagkat, mamaya, pupuntahan natin yan. Ay, ina-isolate mo yung sarili mo. Yeah. Maski yung tamad, ganun din, ina-isolate rin nila yung sarili nila kasi ayaw nilang mapagod, makipagpuntahan, o fellowship, mga ganyan, ano. So, pansariling kapakanan, naka-isolate, loner. Ngayon, pumunto na si Solomon dito sa verse 9 to 12. Na, dahil nailatag na niyo yun, sinabi niya na ang dalawa ay mabuti kaysa isa. Mas marami ang bunga ng anumang gagawin nila. Kapag nabuha ng isa, maitatayo siya ng kanyang kasama. Kawawa ang nag-iisa sapagkat walang tutulong sa kanya kapag siya ay nabuhan. Kung malamig ang panahon, maaari silang magtabi sa higaan upang parehong mainitan. Ngunit saan siya kukuha ng init kung nag-iisa? Kung ang nag-iisa ay maaaring nagtagumpay laban sa isa, lalo na ang dalawa. Ang lubid na may tatlong pilipit na hibla ay hindi agad malalagot. Dati nga, mayroon tayong mga slogan, hindi ka nag-iisa. Mga ganyan. Noong una, nung ito'y nabasa ko, siyempre, nung aking kabataan, ito na, tungkol to sa Mary Blight. Talagang ito sinasabi sa akin,
kailangan ko na ng sweetheart sa buhay. Kasi nga eh, mahirap mag-isa eh. Diba? Eh pag mag-isa ka, malamig. Wala kang kaya ka. Diba? Nandalamig ka. Ito na nga, sabi ko. Kaya nga nung ako ikinasal, actually, yun din yung verse ko, two is better than one sa Ecclesiastes. Ito sa invitation ko eh, noon. Some years ago. Yan. Yan yung akin, ano. Pero malawak pala ito, mga kapatid. Hindi lang pala ito dapat pang, ano lang, pang, it's, ano, love, court, and love, courtship, and marriage, LCA. Hindi lang pala ito love, courtship, and marriage. Ito pala ay pag-iikayat sa isang community life. Ito'y panghikayat sa isang community life. Kasi nga, itinakda ng Panginoon, humanity, yung buong mankind, to a community life. Ipinapahayag dito na human beings are not meant to live in isolation. Tama yung mga slogan na, no man is an island. Ito'y nag-a-apply hindi lang sa married life, maski sa mga singles. Ito ay applicable to the whole mankind, sa bawat isa. Kaya, sa mga singles, pag ito ay naipapahayag, eh, huwag kayong malungkot, ha? Na kayo'y walang partner. Hindi. Hindi ka nag-iisa sa mga single dito. No? Ito ay pag-iikayat sa community life. Lalo na sa mga Kristiyano, ito'y pag-iikayat na tayo'y magkakapatid sa pananampalataya. Community life is being in fellowship with believers in Christ. We are part of a body of Christ. Hindi lang dito sa Cavite, Molino, may kapatid tayo sa Mulbo, mga fellowship churches. Meron kayong kapatid sa Manila, SGC. Meron kayong kapatid sa New York, Trinity, Baptist Church. Marami tayong mga kapatid dito sa Sanlibutan. No? Dito, sa iglesia, sa community life, tayo'y natututo. We learn to give encouragement. We learn to give brotherly love. We learn to give affection to one another. May damayan, may pagtutulungan. Kaya sa mga singles dito, eh hindi kayo nag-iisa. Meron kayong mga kapatid sa Panginoon. Meron kayong mga tatay sa Panginoon. Meron kayong mga lolo sa Panginoon. Kung wala na kayong lolo, lola, eh may lolo at lola pa rin kayo, mga kapatid nyo sa pananampalataya. Mahirap maging mag-isa. Totoo siya. Mahirap mag-isa. Eh kasi naman, na-influensya tayo ng Sanlibutan. Kaya, gusto natin mag-isa. Lalo na yung mga babasahin yung tungkol sa mga filosofiya na individualism. Mga ganyan, yung mga artikulo ni, ewan ko kung kilala nyo, si Anne Rhine. Kung tama yung aking pronunciation na ipinapahayag niya yung being self-sufficient, pansarili ka pa ka ng lamang ang iyong intindihin. Ayan ang sinasabi ng Panginoon. So kung ikaw ay nasa Panginoon, you have a brother and sister in Christ, may lolo, may tatay ka, may ina ka sa Panginoon. Kaya huwag mong sabihin na I cannot live without someone to love. Ang dami mong mamahalin dito, mga kapatid, sa pananampalataya. Hindi ka nag-iisa. At lalo na, you have the Lord. Ang Panginoong Jesus na nagbibigay ng tunay na aliw sa ating pag-iisa. Kaya, huwag mong i-isolate ang sarili mo.
Huwag kang maging isang Lone Ranger Christian. Huwag kang maging Lone Ranger Christian. Kasi napansin ko, sa community life, dito sa iglesia, dito nadidevelop ang iyong pagkatao. Dito nadidevelop ang pagkakaibigan. Dito nadidevelop ang samahan ng bawat isa. Yan ang bunga ng community life. Kaya two are better than one because they have a good return for their labor. Di ba kung sama-sama, mas mabunga ang gawain. Kung walang iwanan sa bawat isa, kung nagtutulungan, kung yung mga kombinasyon ng kakayanan ng bawat isa ay tumutungo para magampanan ang layunin. Lalo na ang layunin ipalaganap ang Ebanghelyo ng Panginoong Jesus. Ibahagi ang kadakilaan ng ating Panginoon. Sa oras ng problema, ang mga magkakaibigan o mga kapatid sa pananampalataya ay nagtutulungan. Sabi nga, for if either of them falls, pag may natapat, the one will lift up his companion. May mag-aatay, magbubuhat. Kung nanulungkot ka, kung ikaw ay nadapa, kapag nabuhal kami, magtatayo sa iyo. Pagbibigay ng encouragement. Kung nag-iisa ka, walang tutulong. Walang magbibigay sa iyo ng encouragement. Ang sabi ng sanlibutan, okay lang maging mag-isa ka lang, independent ka. Lalo na sa mga kalalakihan. Sa mga kalalakihan, may takot na maipahayag ang malalim na salubin. Dahil, baka makita nila, hangila ako. O dahil sa kainahan ko, chismis ako. Kaya, dahil nangyari na yan, ayaw na magtiwala sa bawat isa. Pwede rin mangyari rin yan sa babae. Sabi nga, kung malamig ang panahon, maaari silang magtabi sa higaan upang pareho mainitan. Yan, dyan ako na ano. Kailangan ko na mag-asawa. Kasi pag malamig ang panahon, di siyempre, kailangan ko na mainitan naman. Kasi may kayakap ka eh. Pero hindi. Ito po'y dahil sa community life. Dahil, alam niyo po, sa disyerto, malamig. At ano pong ginagawa ng mga manlalakbay, sila'y natutulog ng tabi-tabi para yung init ng katawan nila ay magpainit sa lahat. Ganyan din, sa oras ng ating panambahan, tayo'y narito, nagbibigay ng encouragement sa bawat isa. At sa init natin sa Panginoon, ito'y nagpapainit naman sa bawat isa. Kaya nga yung init ng inyong personal devotion kanina, sumama kayo dito, ito'y nagpapainit ngayon sa bawat kapatiran. Para bang yung uling, nilagyan mo ng isang mainit, yung may bagang uling, paypayan mo, iinit na ang bawat isa. Yan ang ibig sabihin niya na nung una, akala ko doon lamang, hindi makabaw talaga doon una. Ito talaga ang pagsaliksik sa salita ng Panginoon. Sa bawat pagdating ng panahon, nadalas talaga. Pero ito ay sa biyaya ng Diyos naman. Biyaya ang nagpapainit sa atin. Sa ating fellowship. Kaya nga, sa iglesia, kailangan ng patuloy na ugnayan sa bawat isa. Sa pamagitan ng pagdalo sa mga means of grace, sa worship service, sa prayer meeting, sa fellowship lunch, sa mga Bible study, sa mga gawain, dito sa iglesia. At dahil dyan, lumana po ang samahan sa pag-ibig kay Kristo. At yung pag-ibig kay Kristo, lumana po sa pag-ibig sa mga kapatid.
At yan ang nagbigay sa atin ng biyaya sa bawat isa. Kaya kung ikaw ay nag-iisa, binomba ka na sa damakmak na tentasyon, ng mga problema, nalulunod ka na, hindi ka nag-send ng SOS, gusto mo pa rin mag-isa. Talaga, tuluyang kang malulunod. Hindi ka nag-send ng SOS signal eh. Kaya nga dito, and if one can overpower him who is alone, two can resist him. Sabi nga, a cord of three strands is not quickly torn apart. Kasi mag-isa ka eh. So, yung two, dalawang mananampalataya, o pwede rin po sa context ng marriage, two, a three cord, ibig sabihin, sa inyong buhay pamilya, kasama niyo ang Panginoon, Panginoong Diyos. So, a threefold is not quickly broken. Yung mga Pilipin, tatlong Pilipin, hindi madaling maputol. So, yung threefold, yes, andyan ang Panginoon. Kaya, ano po ang leksyon natin? Bilang iglesia, we have a community life. May ugnayan ang bawat isa. Ugnayan na pinagbuklod ni Kristo. Sapagkat ipinagkaloob ng Panginoon ang kanyang espiritu, ang banal na espiritu. Ang banal na espiritu ay nasa atin sa mga mananampalataya kay Kristo. At sa community life na yan, tayo'y natutong pagmahal, magpasensya, mangunawa sa bawat isa. At dahil diyan, tayo lumalago ang ating pagkatao at sa espiritual na buhay. At ito ay itinakda ng Diyos. Kasi sabi ng Panginoon sa Genesis, it is not good for man to be alone. Kaya nga binigay niya si Eva. Pero ang malawak na plano ng Diyos ay community life, lalo na itong iglesia na itinatag ng Panginoon Jesucristo. Kaya, it is not good for a Christian to be a lone ranger. Yung isolate mo sarili mo, mag-isa ka lang. At sa iglesia nga, may tampuhan, hindi maiwasan, may samahan ng loob. Minsan, may pagkakataon na yung may samahan ng loob, mapait, nagtutulak, umalis. Pero, yung mga ganong bagay na nangyayari sa ating buhay, ay dapat natin na makita na ito'y biyaya ng Diyos. Sapagkat, ito'y leksyon para matutunan naman natin ang pag-ibig. Yan ang mahirap gawin eh. Yung pag-ibig sa kapwa. Pag-ibig na, gaya ng ginawa ng Panginoong Jesus, minahal niya yung mga nag-akusa sa kanya, nagpako sa kanya sa krus, at ipinalangin pa niya. Nanalangin siya, Father, forgive them, for they do not know what they're doing. So, diyan mo matututunan, binibigyan ka ng leksyon ng Panginoon para bahay ng iyong pag-ibig, pasensya, pangunawa, at manalangin para sa mga nakasakit sa iyo. At sa ganoon, ito'y tumutungo sa paglago ng iyong pagkatao at espiritual na buhay. Kaya nasabi sa 2 Peter chapter 1, verse 5 to 11, tingnan lang natin. Chapter 1, verse 5 to 11. Kaya nga sabi dito, now, for this very reason also, applying all diligence in your faith, supply moral excellence, in your moral excellence, knowledge, and in your knowledge, self-control, and in your self-control, perseverance, and in your perseverance, godliness, and in your godliness, brotherly kindness, and in your brotherly kindness, love. For if these qualities are yours,
and are increasing their, they render you neither useless nor unfruitful in the true knowledge of our Lord Jesus Christ. Sa community life, tayo tumalago sa ganoong mga virtues sa ating buhay na didevelop ang ating pagkatao. Kaya nga, sa patuloy pa ng ating leksyon, tayo mamuhay ng balancing buhay, pamumuhay. Huwag naman tayo maging workaholic, huwag naman tayo maging tamad. At tayo mamuhay na may karunungan na nakikita natin kung anong mahalaga sa ating buhay. Ang inyong trabaho o career sa buhay ay hindi sukatan ng inyong halaga o ng inyong pagkatao. Ang sukatan ng inyong pagkatao ay kung ikaw ba ay na kay Kristo, pinamumuhay mo ba ang salita ng Panginoon, ang salita ng Diyos. Di kayang palitan ng pera ng kasiyahan na makapiling ang iyong mga mahal sa buhay. Pero alam ko, mga kaibigan, mga kapatid, may nagsasakripisyo na mahal natin sa buhay. Lalo na itong mga OFW. Tinitiis na mawalay sa pamilya para mabigyan lamang ng magandang buhay ang kanilang mga sinama. Tunay nga na may kasiyahan o satisfaction ang isang tao na nagsisikap itaguyod ang kabuhayan, pangailangan ng kanyang mga mahal sa buhay. Kaysa naman, isang kuripot at nag-iisa na gaya nga ng kwento ni Ebenezer Scrooge. Kung babalikan natin yung Ecclesiastes verse 3 at chapter 3 verse 12, sabi dito, alam kong walang pinakamabuti sa tao kung magpakaligaya at gawin ang pinakamabuti habang siya ay nabubuhay. Alam ko rin kaloob ng Diyos na ang tao'y kumain, uminom at pakinabangan ng bunga ng kanyang pinagpapagura. So, rejoice and do good in your lifetime. Kung kayo kumakain, umiinom, at kayo may kasiyahan, ito'y biyaya ng Diyos. Kung tayo'y mamuhay na may balansing pamumuhay. Two are better than one. Tayo ay nilalang ng Panginoon na mamuhay ng community life. Kaya na, two are better than one. No man is an island. Kaya kapatid, hindi ka nag-iisa. Ang Panginoon ay lagi natin kasama. Tayo'y nabubuklod sa iisang Espiritu. Marami kang mga karamay. Sa taong wala pa sa Panginoon, kailangan mo ang Panginoong Isus. Kung wala kang kay Kristo, kailangan mo ang Panginoong Isus sa buhay mo. Sapagkat, maaaring may kapatid ka sa pisikal, pero iba ang kapatid na nasa Panginoong Isus. Sana ikaw ay lumapit sa Panginoong Jesucristo, magsisi ka sa iyong kasalanan. Sa biyaya niya, makamtan mo ang kaligtasan na ipinagkakaloob ng Panginoong Jesus. Tayo ko yung manalangin. O aming Diyos, aming Ama sa langit, maraming salamat po sa biyaya. Sa tulong na pagkulay-kulaya po ang inyong salita. Tulungan niyo po kami sa aming community life at lahat po ito ay tumungo sa iyong kalukuran at kapatid.